Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Okay, gagawa tayo ng makeup pageant. Makeup pageant, ganun. So, sa makeup pageant kasi, kailangan ng full transformation, kailangan natin mag-iba yung mukha, kahit na, alam mo na, pag wala kang makeup, talagang iba yung itsura. Talagang, you need to transform into something new, something na mapapawaw ang tao sa'yo. So, ngayon, itong gagawin natin video. Sana po magustuhan ninyo and just keep on watching, guys. So, ayan guys, minsan kasi sa pageant, kung maganda ka ng sinilang, you don't need super full na makeup. So, sa mga kagaya kong hindi naman kagandahan, kailangan po talaga ng full transformation, gano'n. So, today, gagawin ko ang transformation ng bonggang-bongga. Moisturize our face. Ayan. Hindi ako maglalagay ng contact lens kasi wala akong solusyon at masakit po sa mata dahil. Yan, kaya natural lang. Natural lang daw tayo. Ayan. Ano ba ito? Moisturizing primer from Sarah Hieronymo. After nyan, maganda tayo ng foundation. Ano ba yan? Ang Jimmy ng aso ba? Super stay. Wala, na color stay. Super stay. Hey! Nakaka-joke ha. Fairness. Pageant makeup kasi, kailangan laban na laban ang makeup mo. Kailangan mga 20 patterns. Sabay, mukha tayong espasol. Ayan, so next, we need to use, ayan, for stick. So, I'm gonna sponge it. So we need to sponge it, blend it, twist it. Charing. Diba? From Fashion 21. Fashion 21. Ayan. Set ang ating foundation with the powder. Magbe-bake naman tayo. So, Fashion 21 pa rin. Number 3. So, yan. Ganyan, kailangan pakapala ng drama. Hindi uso ang panipisa ng makeup. Kailangan maka-fest. So, next is foundation. Let's do the foundation. Foundation? Ano ba yan? Nalilito na ako, dear. The contour. So, contour is life. Diba? Sinabi ko, may first patong pa yung contour. Ngayon, second. Ito na yung powder. Iba pa yung stick yung ginamit natin kanina. Then, after ng contour ulit, contour na naman. Ganyan. Yung side of your face, sa yung cheekbone. Sa yung cheekbone. Mag-focus sa cheekbone kasi pag may mga malalaki kayong panga like me, kailangan kinukontrol talaga ito ng bongga. Sa yung forehead, mamaya lagyan natin ng mas dark. So after that, I'm gonna do the eyeshadow. So gamitin ko itong Extra Squad palette by Detail. So meron pa siyang plastic cover. Ayan. Open it. So, mas darker, mas better. So, we're gonna use the dark one. So, first, kailangan muna natin ng lighter until it will gonna dark. So, yan. Nagamit muna tayo ng biscuit. Yan. I'm gonna use my hand to spread it. Wala, flip ko lang. Blend it. Excuse me. I know, the touch brown. Naabot ko siya dito para maging lumaki pa yung eyes ko. To make my eyes bigger.
Vega at magkaroon siya ng structure dyan. Diba? There's a difference. Then after that, next naman natin is this one, the buff. So next, we have the Andriron. That one, the darker one. Andriron. So, lagay mo lang siya sa iyong eye, sa iyong crease. Okay. Ayan. So, we're done with the eyeshadow. Di ba mabilis lang? We're aqua black for no liquid eyeliner. Okay, so next, kailangan din natin lagyan ng eyeliner dun sa ating, sa under eye. What do you call this? Inner eye. Eye tightening. Ano ba yun? Tightening liner by Kevin and Cecil. Ayan. To change your aura. Eyeliner. So yeah, next is the kill eye. Let's do the kill eye. Done. I'm gonna use this eyebrows. Nose line. Gagamitin ko yung ginamit kong contour kanina. I'm gonna use the dark bronzer. Nose line, nose line. Hindi mo siya doon na one ganyan. Then, sa pinaka-tip ng nose, yung medyo dark. Then after your nose, lagyan siya ng konting powder. So I'm gonna use the number 3, Fashion 21. Brush mo din yung bilid mo. Then after that, mascara. Nothing like mascara. My Hyper Curl of Maybelline. So I'm gonna use these false eyelashes. Binili ko lang to sa HMR for only 10 pesos. HMR sa Manila. Ayan, hindi na makita ang price.
10 pesos lang po. Ayan. Okay. Lagyan mo natin yung ating false eyelashes. I'll be right back. So, I'm done with my false eyelashes. Ano ba yan? Dark again dito. I-blend natin. Blend natin. Ayan. Hindi much tayo yung blend. Kasi mas maganda yung medyo dark konti. Kasi tayo ng 3-in-1 ng Chauvel. Ayan. Let's contour. Ang kinakailangan plating ang face. Ganon. So after that, let's use lipstick. So gagamitin ko tong Estee lipstick. Ayan. Then, so, gamitin ko din tong glossy ng Estee Lauder. Okay. Then, para magmukhang sosyal, ang walang kamatayang flare, nalagyan natin siya ng konting glittery sa ating eyes. So, I'm gonna use this one. Ito yung usong-uso sa mga Vecchi, yung shimmering splendent. And then, I'll be right back para sa ating full transformation. So this is my final look, guys. Sana po nagustuhan ninyo itong isang munting video na makakatulong sa inyo. Guys, don't forget na ang pagsali ng pageant ay hindi lamang puro ganda, puro paseksihan. This is all about how you are being confident in yourself. Kung paano mo ipapakita kung ano ka, kung ano yung kaya mong gawin, di ba? Kasi sa pageant naman, just be true to yourself. Just give your best shot. Always pray to God na makakayanan mo to, malalampasan mo to, at magagawa mo to with the help of God. And also sa lahat ng mga taong sumusuporta sa'yo, di ba? So, I hope nagustuhan niyo itong isang munting video, at don't forget to subscribe if you haven't yet subscribed. So, thank you guys. Hope to see you again. Bye!